Maulan nga adlaw. Paita. So ikaw ni mo? Putmaler. O burger. Buang disgrasya kung motor, ilis daw kung motor okay. Kasi daw tsada kay brand daw motor. Murag nasulayan ang mga kutanan niya. Wala man, imantang ka disgrasya. Rusi ito, Rusi. Rusi, wapo gyapon ang Rusi eh. Honda, Yamaha. Ano nga lang, brand sa motor siya na apelido. Sa ka ng mga brands mo to? Di man apelido eh. Parang sa Honda, Ha? Yamaha, Kawasaki, Suzuki. Dili na sa apelido. Sa andar na sa motor. Dahan bad. Na. Sa andar na motor, para nang Honda o Honda. Ang ibasihan ana ka nang andar sa ilang pagaman las motor. Andar ana, may ilang ibasihan mo nang gingan lang ana. Para nang Honda. Bumana mo ng Honda ko do. Honda! Para siya na Honda. Usap mo kami, nasa mo kita kasi TikTok ka na. Oh, kanang kuhan, Kawasaki. Mga yan. Oh, Kawasaki. Di ko agya po na sa andar sa ilang motor. Mga naman oh, Kawasaki. Paminagmayan ng Kawasaki, di ba mga? Kawasaki! Wala mo kung nasa muna siya. Masih andara na. Bisa Yamaha. Yamaha. Bukan na Yamaha. Ana andara na. Yamaha. Muna siya. Oh, tanga siya. Oh, sa mga Suzuki, oh, kung yung mga sikat kayo, gingan lang na, kanang ubang mga motor, gama-gama naman na. Yun, kaya sa hapon lang ako. Suzuki ka na, Suzuki! Oh, muna siya, hindi kuha ka ng alam. Hindi na apelido. Bisa ka ng Rusi. Rusi, mahanap mo na Rusi. Rusi! Muna siya nga na. Asa mo ngumpay itong... Tagayan ko pala yun ba? Bugas. Papel ba? Papel kailan mga baisal yan? Mo si gawas ka kayo. Mati, Sugar kita glass. pero hospitalan di kami sa trabaho na sa gulikat. Ate, sugar glass yun. Nga pa dito ka dong. Pero, patay ka, video na ba may... Mga yung papel ako, mga yung papel dito. Gitpas ba? Gitpas. Masa mo ng motor ninyo? Ay, mag-git ko nga, amigo-amigo Saan ang brand, ana? Mga kulban di kasi. Hindi mas ba? Honda. Ano mo na ang darar, Honda. Ano mo na? Muna siya na Honda. Ano, baka mag-papel lang. Thank you for watching. Thank you for watching. Kay na-i-vlog na ang Guardia. Bye-bye. Do not forget to follow our Facebook page and our YouTube channel, Maestro Bon TV. Bye-bye.